Na-meet din namin sila. Hello, Milot. Peng. Si Gigi. Hello po. At Piligaya. Si Milot. Oh, kaganda pala ni Milot. Ngayon na po kami magta-travel papunta kina Ate Nels. Ayan. Excited na ang buong team sa papuntahan Quezon. Yung Fanta. Yes. Thank you so much po Ate Nels at sa inyong buong family. Ano, Piligaya, mauna ka na. Gagabi pa po ito alis na alis. Ayan. Let's go, guys! Tara po, samahan niyo po kami sa aming travel. Yan guys, bali pala after namin dun kina Ate Nels sa Infanta, then pupunta rin po kami sa sa Real. Ayan mga ka-dragon, medyo ang daan, pag curve. Nahilo na daw si Piligaya at si Paseng. O si Gigi ang nahilo. Mga siguro kami makarating kina Ate Nels, mga 2:30 ganyan. Guys, medyo malapit-lapit na po tayo. Mga 30 minutes. Doon tayo sa Infanta. Yan guys, oh, may dala rin tayong radyo. Go ahead. Yan, nagdala kami ng radyo para pag nagkawalaan. Yan. Magkakitaan kami dahil yung si Dan hindi pa siya hindi niya pa kabisado ang Dan. Pero bilib din ako kay Dan, ang galing mag-drive. Talagang maingat din. Guys, ang daanan dito nakakatakot din. Talagang curve. Ilaw? Ganyan. Ako konti lang. Susunga kami yung plastic. Itong dalawa na to, matibay talaga sa biyahe eh. Maganda isama sa biyahe. Ganun. Kung magsurot ako ng ganun, dinala ko na ilaw. Ayan guys, stop muna kami at yung pasahero daw sa kabila ay nagsusuka na. Hindi sila sa biyahe. Sumama-sama pa. Suka muna. Para sino yung kasuka? Yan, sama po amor. Malapit na kami doon kay Ate Nels. Excited ka na ate? Walang hintong zigzag. Mamaya malapit na. Barangay Quezon. Tingnuan. Familial Infanta Road Real, at 601, Familial Infanta Dina Icon Port Road Infanta.
Ayan guys, malapit-lapit na po tayo sa Barangay Abyawin. Kakaiba guys yung mga barangay nila dito. Kakanan na tayo dito. Kakaiba yung mga pangalan. Dito. Saan? Kumanan. Alayo na yata yung bahay na Ate Nels. Oh, Kumanan daw. Kasi palayan daw yun sa may outpost. Pagkaraan ng 300 metro, darating ka. Ay, dito tayo sa palayan. Palay pa rin. Ayan na, oh! Yay! Excited kami makarating dito kay na Ate Nels. Oo, dahil tagal ng biyahe. Ang gaganda ng bahay nila dito. Oh, sana all. Ang ganda ng bahay nila. Okay guys, nandito na tayo sa Infanta, Quezon. Barangay Abyawin. Hinahanap natin yung bahay ni Ate Nels. Doon po sa paliko Sige salamat Doon po Balis kami guys mga 12. Nakarating kami mga 2:35. Mahigit 2 oras. Baba ng buko sa atin. Ito o yung gray sabi ko. Ito o. Ay ito. Yan ito o. Oo. Okay guys, nandito na tayo. Wow! Abyawin. Hello po. Oh, ang Tiligaya. Special request. Nag-make up pa po sa Tiligaya. Bilisan niyo daw. Wow. Finally. Nakarating din. Na-meet din namin sila. Hello, Milot. Si Peng. Si Joanne. Si Gigi. Hello po. Yan, Tiligaya. Pasok po kayo. Sali, kasing mga pa. Pasok kayo. Pasok na. Tara, ganun na yan. Pasok nante. Oh, kanina pa kayo ginantay ni Ate Nels. Wow, si Milot. Oh, kaganda pala ni Milot. Sexy niya. Gaya, walang bil-bil. Walang bil-bil sana. Pasok na po. Pasok na po. Dalaga. Kaganda pala eh. Tara. Tara na eh. Nakakilala ko si Kuya Dam. Ay, pasok na po. Tara, pasok na. Hello po. Kaganda ni Mahinga muna kaya. Kami nanonood ng inyong vlog. Ako kami nag-aantay sa inyo. Ang ganda ng house ni Ate Nels. Saan si Duduts? May pasok. Ay, may pasok. Ayun, from natin, no? Pwede pong makiingit eh. Sige po. Nakaapat tayo ba? Tanggalin mo yung kamay mo, para makita. Parang kambal po sila, no? Parang kambal na. Oo nga. Ang palatandaan po namin dyan yung ngipin. Magkapatid po. Sa kabila yung isa. Sa kabila yung isang ngipin ng isa. Maghipag po. Huwag kabila. Ocho. Dali, papa. Ang dami po namin. Ang dami po namin. Okay lang po. Makikigulo. Yung po yung mga gamit. Yung mga daling mamaya na po.
Dati pinapanood lang natin tong bahay ni Ate Nels. Ngayon nandito na tayo. Mga itsura eh. Ngayon ako parang nandito. Gatawanan mo yung sarili mo ay. Bawal daw na tayo paa. Pilat komisado ah. Tara na daw. Kaya man eh. Siyempre nakagawa na sila oh. Kakaya mo yung pag-antay eh. Tawa na yung sarili niya dun, no? Oh, let's go. Let's eat. Punta na. Konti. Uy, kaya na kayo. O, dali daw. Tara na. Si Kuya daw tayo makagawa na sa ating mga... At makapagkapa na. Utang at hapunin na daw tayo. Oh! Ito yung suot ko. Tawagin mo na yung mga yung mga alalan. Wow, sarap naman ng pagkain. Kain na kayo! Mating mali yung si Tanto. Sarap naman ang niluto nila guys. Oh. Wow, ito ang sinantol. Wow, parang gusto ko to. Sabi ko na yung ano. Ay, ito yung sinantol. Lang, sarap naman dito Masarap kumain siya. na yung ano ko. Pero picture na ako dito. Ang ganda. Kain na po. Oh, sarap. Kain na niyo. Ay, gusto ko tomato ko. Pan ka? Ay ka dito. Parang nakain ganun. Patay kang pakok ka sa akin. Masarap yan. Pako. Tara po. Tara na po, sabay-sabay po tayo. Tara po, kain ko. Ha? Ang dami niyo namang ginantong pagkain ng Ate Nels. Okay, Dan, pray ka mo ka. Ama namin Diyos, salamat po ng napakarami sa iyo. Pinasapit ng kaming payapa sa dagat. Pinasasalamatan ka po namin. Pinupuri po ang banal mong pangalan. Pakipasbasan mo po ang mga pagkain ito. Ang silbing lakas ng aming pangangatawan. Magamit namin sa paglilingkod sa ito. Maging ang mga nagtanda ng pagkain ito, Ama. Pakipasbasan mo rin at pagpalain. Sama-sama kaming maglingkod sa banal mong pangalan. Diling po namin ang lahat ng ito. Sa ngalan ni Jesus, dakila namin tagapagod. Happy birthday! Kain na. Tingin kami kumain na. Kain na po kayo. Dito ka kaya. Ito kayo eh. Ito ang ba? Abot niyo dyan. Hindi kami nakita. Happy birthday. Dito pa? Kayo po. Tara, ano, kain tayo ni Lotski. Kaya, dito ka sa akin. Ito ko na kuya. Hindi magkuha lang ako at ano. Kain lang po kayo ha. Marami akong sinain. Thank you po Ate Nels. Thank you so much po sa masarap ng pagkain. Wow. Ang sarap ng food nila, guys. Gusto kong tikman Dito tong na ako sinantol. magpunta mamaya. Ano yung sinantol? Sige, ito muna, Tinta. Nanak niya yung santol ng gano'n. Yung ano, boka. Natikman na natin itong kanilang sinantol. Wow! Ngayon lang ako makatikim talaga ng sinantol. Masarap yan. Ito yung kuha ng tawag dito sa atin yung alimango na to. Kape? Yeah. Yung pag doon sa may kuha. Tayo po, kain tayo. Sarap. Sinantol. Sa akin yung pakok na. Abot mo. Pakok. Siya. Yan. Ako daw si Kuya Dan. Ay, maganda pa pag eh. Kain tayo guys. Sarap. Kumain tayo kane. Hane, may hane-hane dito eh. Parang tutok nila. Hane. Sarap hane. Nandito ka Kuya Dan. Yan ay lipstick na. Joan, pag-abot kay Kalina. Kalabaw po. Kalabaw na Kuya Dan. Beef steak. Ay, beef steak. So guys, meron sila dito ano, special na beef steak kalabaw. Hindi na sabi. Ay, wala pala beef. Kalabaw steak.
Saan doon ba yan? Diyan ako sa... Sa ano po, Kalintaan, marami ito. Yo. Resort Pako. doon? Ako? Icara ba na lang? Kain po tayo. Ay, kumawa ka ng parang. Pinagandaan nila ang pagdating ka. Ayaw daw. Sarap yan. Kain po. Melods, kain. Kalabaw ko na yan. Kami lo. Melods tea. Sarap. Parang pista. Ayun naman yung pan ko yan dati sa Ah. Masarap yung sinantulan. Siguro mataba si Busing. Magaling magluto siya, no? At yung buto po yan, tinanggal na talaga. Balat lang to. Yung laman laang, pinakayod. Pero hindi siya maasiman, no? Kain lang po kayo ha. Feel at home. Opo. Tapos ay pahinga, tayo'y mapapasamak sa kaputikan. Hindi, pag ano naman po ay kahit bukas na laang ng umaga. Malapit din po dito yung ano nyo. Oh, malapit laang. Siguro yung mga wala pang 20 minutes. Dapat nagkamay ako ah. Pwede naman na. Pwede naman magkamay. Mag-ano. Nagkamay ako. Nagugas na ako. Ay, hindi pa ba? Pwede na yun. Kulang ang aming upuan. Nagkasya sila doong 5. Mga sexy. Ay pagka kami na nabasing ang upo din, hindi kami pwede diyan. Tabi-tabi. Matataba. Hindi pwede paningit. Tanaw na tanaw mong pala yun. Parang napapauwi ka na tuloy Kuya Dan. Namimiss niya na yung palayan niya. Kala ko magpunta pa tayo ng ano, Mindanao. Pagtapos congrats nga pala kay Milo. Congratulations. Kapag bata, hina-hina. Ako. Kalabaw ko yan. Ay. Sarap, kalabaw eh. Sarap eh. Pero may mga tinda po talaga sa palengke na ano. Akala ko po, akatay po ka ng katay ng kalabaw eh. Kasi po sa amin wala pong ganyan. Pag may naano lang po talaga. Pangbukid lang talaga ang kalabaw po sa amin. Kaya sobrang Ang labot ng kami ng kalabaw. masarap yung kanin. Abang pa. Abang. Ano pong variety nyo dito? Magayang. Sabay ako sa inyo. Pero po, Pero Stephen yung makatikim ng aming kalabaw. Ako po nung bata pa ako. tinapa. Tinapa naman po yun. Ang ganyan din. Ayan din. Lipstick. Sarap ang kami nila din. Kaya nga.
Kalabaw na kalabaw. Kalabaw. Nagustuhan ang kalabaw. Mabenta ang kalabaw. Baka mamaya pagdating mo sa sinasama, Oy. no, kanina natin yung isang kalabaw mo. Bakit doon masarap ang kalabaw ko? Huwag mong kinabinta ka mo karnina natin. Kaluto yun ang Doon nakakatikim lang pag may ano no. Pag nagkaano yung kalabaw. Paano Napilayan, hindi sila ganun. marunong magluto ng ganyan. Oo. Tama lang na tawyo. Inadubo. Tawyo? Ano pwedeng toyo? Tama lang yun kasi na. Bana, Tita Legs. Nice, babae naman natitira ngayon. Always kami mga ladies ang nahuhuli sa kainan. May nasa mga ano. Masarap yung sinatulan. The best. Laka. Ay, hayaan mo na yan. Kami na po, mag-ugas. May gagala doon pagkain. Tikman niyo yung suman na Infanta. Ano yung suman sa gata yan? Ito si Bossing na. Suman sa gata. Yan si Bossing Emil. Ayan si Kuya, bossing. Bossing ng Quezon City. Ating asawa, si Bossing. Mga sexy pala eh. Sa personal. Mga kayo marami. Ano? Sarap? Sumang infanta. Oh, Sumang ano? Yung sumang ako. Ganito ka sumang ng batas yan. alam mo kung ano yung alam mo kung ano yung makurso na daanan dito? Yung mga kasirula. Okay guys, dito tayo sa taas nila Atenos. Wow, ganda naman pala. Ang luwang. Ang luwang pala eh. Ay, kapag yung ano iba. Oh, nati-aircon! Ayaw ko nang lumabas. Doon na nasa kwarto ni Idro yung iba. Ganda ng bahay. Okay na. Aircon, lamig. Parang na tayo naka-hotel. Sabi Ang kwarto niya po ito? Siya ay pwede naman doon sa kwarto ni Idro. Hala, kakaya Ay, kang sa'yo dulo. ito, Milot? Kakaya man sa'yo. Kaluwang naman ang kwarto mo. Pasok na po kayo. Dito niya, at para nakapandulo yung bag niyo. Oo, iiwan. Kumain mo, tsaka Nasa tayo tulog. Dito lang tayo sa lapag. Oh, na doon sa kamang malaki. pahinga muna po at mamaya tayo kapag hindi na mainit ang araw. Guys, nandito kami sa room ni Milot. Nakakahiya naman. Pinahiram niya sa amin tong room niya. Laki ng bahay niyo. Saan kayo mo to? Saan kayo? Dito kayo, oh, kami doon. Diyan tayo. Ano po, sa taas niya, pwede pa ako Pwede naman mag-video mga pa. taas kaya wala pang harang yung May pa third floor sa atin eh. maglalagay sa tabi niya. Wow, ganda. Nakaabang lang siya, pang third floor. Ganda. May pa-abang siyang third floor. Pa-third floor. Ah, ano palang? Pero hindi pa siya tapos. Pwede naman umakyat, Okay. kaya lang may huwag lalagay sa tabi. Wala pang harang. Pwede nga matulog dito, oh. Saan mo yung fish pad dito? Ganda pala dito, eh. Dito sa bahay namin. Nandito na ako sa taas, guys. Ganda bahay nila atin. Guys, itutur namin kayo, guys. Diyan na sila, Kuya Richie. Dito tayo. Dito tayo, guys. 5 tayo dito. 5 tayo dito. 3 sila, Kuya Richie, dyan. Thank you po. Salamat, sobrang thank you sa magandang accommodation. Ay nga muna kayo. Para kaming naka-hotel. Pag hindi magkasya ang mga senyor doon. Bakit pag na lang ang hagdan.